Suway natutuod tungtungo mag-ibadat bang paamo ikil iban dyan kiimpayo dyan di iban sa paipahuguton ba't di magsusun Yan na yung kailangan mga tinsong. Magkasilasan kita Nasaan ka kung isa niya kung alam pangatayan? hapyak sa pahan hamigroas pagtulong tawan tukasusan ayaw magbutas in kita niyo ini suway maglayasahi mag-iulog-iulogi magati-ati MC Babaawan, sumungsong atin niya in mga invited sim kita niyo. Okay. Yayaon magputong kita niyo keka. Jadi mga ngayon naman.